time viewers. Wala naman na view. Tulog kayo ay? Oo, tulog. Ba't yan? Walang sarap yan. Ayan, may 3 viewers tayo. Lawi. Ay, 12. Ay, si Sister Delia, itong kapatid. Ha? Ayaw guys ni Dana yung ano, yung sagu. Bakit? Ba't ayaw? Kain mo. Yan. Kain po tayo guys. Galing kami sa labas, nagpalamig muna kami. Tuloy yung merienda. Mainit po kasi sa labas eh. Shout out ko. Yan sa mukha. Yan naman. Masapag pa yun. Kain tayo kasi. Okay. Magbasa ko ba? Magbasa ka. Mama. Mama Faye, happy birthday. Happy birthday po, Mama Faye. Okay. Happy birthday, Mama Faye. God bless. Enjoy your day po. Hello po kay Ma'am Mary and Mali. Hello po. Kay Ma'am Mary Arlies, hello guys. Kuya Len, nasarap kami ng magdinasal. Hello po, Sir Reggie Mendoza. Yun na yung submit mo. Isang ita. Tab-sing. Nestor Viloria. Hello po, Nestor Viloria. Kasama pe? Ito ako sa damit ko. Yes, po na yun. Sarap. Shout out daw kay Labs Greta from Cagayan Valley. Dahil na kailan ka? Tatlo? Dalawa. Ito pa lang. Tatlo mo ah? ko. Siyempre. Ha? No? Hello, Sir Alan. Kumusta? Sabi na daw. Wow. Hello kay Sir June, Sir Deliana. Mag-ilog-ilog ulit kami guys. Kaya wala nang mablog sa amin. Nag-ano? Bakit? Anong tawag niya? Dulap. Parang malabo yung mahina ang signal.
May ilang pong signal din sa loob. Wala po kay Sir Joel. Hindi mo to Sir Joel, oh. Tayo. Dayo. Ang damot mo naman. Wala nang dayo. Hello po, Ma'am Merly. Hello po, Ma'am Marnie. Bawal kami mag-ingay dito. Kasi makakaroon sa kanila. Kulang po kayo, opo. Kasi ano, Si Gigi is wala, may lakad. Then sa isa, may event sa kanila. nakailan nyo na ba yung kasama? Dalawa. Bang, nagkakayaan sa isa guys. Sa akin na. Nakailang mo dana? Hello. Dalawa? Nagdadala mo ako. Itagdadalawa lang ba yan? Ayan, hello sa 29 viewers. Ayan, ano, siguro mga tulong sila. Mary Gale. Hello po mga kay Ma'am Robbie Flores. Thank you po sa panonood. Ayan, advance happy birthday po kay Ma'am Marian Marian V. Colandres. Birthday daw niya bukas, sabi ni Ma'am. Ano po? Mary Gale Madaya. Happy birthday, Happy birthday po. Munti ko nang malaksa. Kay shout out kay kay Jomar Antonio from Camiling Tarda. Siya nang guys, hina yung boses namin kasi Ano ko tayo mag Hindi namin kwento. mainit kasi sa labas kaya nagpalamig-lamig muna kami ng sa amin. Masyado kami ng guys. napaga yung namin. Saan ang punta mo, Dana? Saan ang punta mo? May collaboration po ulit kami ng Tipoxy. Dahil hindi natuloy ang KMA, set natin ang pang-araw yun. Pero makakatuloy na yan sa susunod Kay Dana daw. Ayun ako kay Dana. O, basahin mo. Hi, Dana. Iyaw ka mo. Sabi ni Begay. Ano po? Big ate bigay. Malaki na. Right. Ayaw ko rin. Wala Sabagay ko. mo, kumabay. Wala ko yung babae. Ma'am o sir ka mo? Ma'am, sir, begay. Pampu kayo o sir? Yung... Hello po kay Lawrence at Rika. Hello po sa inyo. Ayusin mo yan. Hello kay Manu. Hello kay Kuya na nasa likuran namin. Masulyak-sulyak. Ano pamagat mo? Ano na yun? Handa. Ano pamagat niya? Yung... One, two. Ha? Shout out po kay Prince Dale TV. Hello po. Ano pamagat niyan, Dana? Yung po. Ano? Ay, di ba yun? I live, I live in. Hello, Dana. O, Benay Hi Carter. po. Kumi. Yun po. Basta may yung. Kayo. Yung lang naintindihan eh. Yung. Ba't may narinig ba yun dyan? Sa ano? Ha? Kulang pa yata yung pizza sa'yo eh.
Oo. Ano, order pa isa? Order pa tayo isa? Sige po. Ay, hapunan na natin to. Walang kaiba mamaya. Inasal. Atibay mo, brad. Pagbukas pa mamaya. Now, Football. mag-inasal na yan na. Sarado na yan. Mamaya. Maaga nagsasara dito eh. No? Gawin mo ano lang si Si. Ano sa'yo? Ano? Pasko. Tingnan ako yung viewer. Hello po Sir Robby Flores. Dana may nag-ano sa'yo. Gumaganda na si Dana. Mag-aral lang mabuti, Dana. No? Boyfriend muna. Palagi namin nabangan ang mga video nyo dito sa Saudi. Thank you po, Sir Joel. Ingat po kayo dyan sa Saudi. Ano masasabi mo? Bawal daw mag-boyfriend. Ito pala. Hindi po ano. Facebook ka mo. Ah, kami ni sa pangan. Junior, so pangan. May kayo pa-share dito, iting DFL. Miss you, girls. Maganda oh. Iyo, yeah. Sa ano? Sa Bolinao. Oh, yeah. Pampanga. Anya gamay, kano ko kami nagawin? Paluwas kami nuwa. Pa-share kami dito. Sino to may COVID? May ladies kay Luisa Ladoy. Pagaling po kayo, Ma'am Ruisa, Tatoy, yan. Pagaling po kayo. Pray lang Get po. well soon po. Kaya nyo yan. COVID lang yan. Hindi na masyadong ano kayo ng COVID. Hindi na nakakatakot. Ba't dito sa amin daw wala man? Hindi namin hindi namin ramdam ang COVID. Ayun yung masasabi ko. Ma'am Marley, si Dana, hindi niya mapapangako kasi sobrang tanda na daw na. Ayaw niya daw abutin ng 30. Balik kami balik kami lang tam ano manong June sa pangan. Ora ewak na. Ni nanay ko rin laan. Nakakababay mo. Ano yung isa lang? Hindi din. Ha? Ito si nanay niya na. Pero uwi na si ano kay June sa pangan. Hello po kay Sir Anthony Penus. Pahingi daw sana sinama niyo daw. Ay, una may atlok ta. Uray na ubod na kita ti ano na nagpisi. Nagpisi naman. Sarap naman yun. Ayan, napadaan kami oksi. Ngayon kasi napaaga yung ano namin. Yung ginamit kong tissue may sago. May sago, yung ginawa niya. Ginawa ko, hakan ko pa eh. Ba't kasi ginawa ko no? Thank you po, Sir Rami. Malapad ang mukha. Ano po, kasi sa tubig na naman kami, kakapacheck up lang yan eh, ata isa. Pwede. Ano, buti Siya sa Strict na magkatama. Sira niya? Wala man. Hindi, may ano lang siya. Binigyan lang siya ng man. Gagawin ko, nagkabrown. Wala akong makabasa. Shout out ko po kay Ceramic Bagarso. Ikaw.
out kay Jay Kahipe. Dahil ka kaya. Happy 50,000 subscriber nga pala kay Kabong and kay Kabong. Thank you. Ay, Congratulations thank you. Congratulations po. Happy 50,000 subscriber po. Pat Boys. Galing naman. You deserve it. Nasa bayan na kayo. Oo, nasa bayan na kami. Antay lang namin kuya yung ano namin sasakyan papunta dito kasi hindi namin mabuhat yung bigas, isang kabang bigas. Mali lang. Ramil Magarso. Dana, are you excited na sa yung pangangapa ng ano, Pugita? Pugita ang kakapay natin. Oo nga. Ha? Very bad connection nakalagay. Ano? Very bad connection. Ayun o. Ano yun? Very bad connection. Ngayon na guys, May ang hinahanap signal dito sa ano, San Jose. Mga globe kasi kami. Eh, ang malakas dito sa San Jose, smart. Okay. Thank you po, Sir Lemor. Okay, Ayan, shout out po kay Nanay Samiliano Kahipe. Happy birthday po. Umay sa Romalay dito, sumabay kayo na kanya na mga madam. Kaaway doon na. Opo, sa Sunday, pasyalan po namin si Mother. Ay, kuya, pag lumingon ka, pag lumingon ka, akin ka. Pag lumingon ka, akin ka. Say hi to the vlog. Shout Yun, May na-spotan zipting sa likod, guys. Tingnan niyo yun. Si Kuya. parang sitin na natin sa Tingnan, hindi ko rin baka ano si Kuya. Oh. Kuya, Dami kuya, nakayuko na tuloy, nahiya na siya. pag lumingon ka, akin ka. Joke lang. Shout out po kay Sir Eric Flores. Kay Ma'am Risa Dorado from Isulan, Suktan, Kudaga. Sultan. Ay, Sultan ko na Sultan. Sagot ko, pamasahe. Wah, di ka. Pamasahe. Ay, bukas na Baka bukas, mag-ano kami. Baka makikigtot ka lang. Dapat back and forth yan, ano. Hindi. Sagot niya yung Si pamasahe from Senyor. Manila to Pampanga. Di ba? Bong Paredes. Good afternoon, Bong. Good afternoon, Bong. Good afternoon po, Sir Bong Paredes. Saan po kayo dyan sa Binangonan? Binangonan, sa ano lang po ako sa Morong With Rizal. ano problem. Wala na problem. Asil. Madi ka man. Ano yung no problem? Madi ka Kung man. back Ang and sukat forth? kami nabigatan. Ang robot kami nabigatan. Anong problem? Nagninati pamasahe, 2,000 may isang tao. Dana, gusto mo balik na Manila? Oo, waga. Gusto mag-airplane ulit? Airplane? Airplane o airplane? Airplane. Cargo? Or Magyati tayo. hindi, magpangka lang tayo papunta sa Manila. Sana makapunta ulit ako dyan sa Mindoro para makita ko si Feng. Si Feng. Feng. Shout out po sa mga empleyado ng Lots Pizza.
Pizza. Let's pizza. Dito lang po yan sa San Jose Occidental Mindoro. Harap lang po yan ng Sarap Mang po ng Inasal. kanilang pizza. Ay, Gayam Aloha. Hello. Hello. Gaya, Sir Gaya. BFF, Kamustakan. Kaya maluha. Kaya maluha. Ang luho at mata. Ano yung sinasabi mo? Hindi ako makaintindi ng Ilocano, guys. Ilonggo ako dahil. Diyan na. Ilonggo po siya. Ilonggo. Sarap. Balibaliktad po kasi yung pangalan kaya minsan hindi ako nag-accept nung balibaliktad ang pangalan. Tapos ang profile Naruto. Mga ano pansin pag magaling, mga ano yun eh. Diba? Ano oras na ba? Anong daan na nabusog ka? Po. Kulang? Plus 2 tayo ugo. Sa kapay mo. Hotel. Napaga yung alis talaga namin sa bahay. Napaggastos tuloy kami ng pizza. Mahal-mahal. 255. Tinapay lang. Nabusog na si Dana, nakatatlo, patay dalawa. May Tapos tagda meron dalawa. pang sago. Oh, di magkano na naman to. 400 plus na naman. Pamasahe pa, Aksayami. kamahal-mahal. Kay Istaw. Hindi pa ka-discount. Wishing Istaw. Ito, akalista. Akalista. Shout out kay Angeli Atiliano. Hello po. Ganun pala ba? Kay Arnold and Pritzy from Abu Dhabi. Hello po, Ma'am Pritzy and Sir Arnold. Ka Pritzy and Sir Arnold, ingat po dyan. Kay Renato Alano. Hello, Sir Renato. Ayan yung ating masugid na Comment. lagi nag-comment sa mga vlog natin. Soon po, makikilala nyo si fiancé na ate. Kasi Batangas boy. nasa ibang bansa pa po. Kay Huwag po kayong Leo. mag-alala. Mera Fuentes. Hello po sa iyo. Unang-una na recover ang aking kapas sa COVID. Dahil sa panalangin ng tulong ng Ama. Yan. Ngayon po talaga yung unang natin. Mabisang sandata. Yeah. Panalangin. So, comment na lang po na yun dito sa Lunch Pizza. Hello po sa ating 90 viewers. Yun, kanina Magandang hapon sila. po sa inyo lahat. Magandang hapon po. Pasensya na po kung medyo malabo. Kasi mahina po ang signal ng globe dito sa San Jose. Dito kita ang aming mga pagbubukol. Hello po kay Sid Almoite. Thank you po. Hello, napipintas ng Balbalasa. Telemore, ila oro. Excuse me. Palipas oras lang kami guys. Kiki, Sana hindi ko inubos. Ayaw niya guys yung Layo mo na? Pero niya yung sago. sago. Yung itim. Daw tayo daw kambe. Thank you po Ma'am Melissa Riasis. Nasaan po si Aisa? Si Aisa po is naiwan sa bahay kasi hindi mo, alis kasi kami ngayon, punta kaming dagat-dagat ulit. Ilong. Yeah. Hindi siya pwedeng sumama kasi nga kaka-check up lang dun sa baga niya. Muntik ng tinamaan ng Almoranas. Muntik na kalmoranas ang baga. Almoranas. Sabi ni Junior sa pangat, PM Dakno, matuloy kayo mga madam. See you soon po. Natutuloy kami paluwas, kaya lang, kung may 17, nakaawit ka. Mga katapusan pa, hindi liluwas lang.
Hello po kay Sir Anthony Penos. Hello po. Init sa bayan. Ni nanay ko ring lat na di apa ba me. Kaya lang kababay no, awag ka din niya. Nya. Nya. Ay. Wala. Oh. Pinapatanong po ni ano po, mga katapusan po ng June, ay ng May. First week ng June, yan. Kasi ano, follow up check up po ni Papa. Kaya tuloy kami din. Papa, ano, check up. Check. Magpapanuwa. Na-trauma na kay Mama. Makasinti yung June. Ha? When, umay kayo lang. Dagdag ka. Di tayo Paramin na. Kag-guest room. Makakunan ni Mama. Agpipiklat, aga gurgurong da. Ilaw lang ako nga. Ako. Pinapasaya. Awit kayo malangin. Kunan sa kurin nanay ko rin. Hindi, joke lang. Dinero, dong Rita nyo na data. Sa totoo lang po yung mga ano namin, mga paa namin. Ano May ba? bitak-bitak baga siya, guys. Yung baga pag tag-init. Kaya nga. Parang ano, parang tagtuyot. Nagrarang yan. Nagabitakan. Ay, may, ba't ganun? Hindi, pag nasa Manila naman ako nawawala. Momento na mag-spam. Ngayon na, medyo nawawala. Pero pag Alam mo- naman, Alam niyo yung ano, pag nasagi mo yung shampoo. Nagaramay ko lang. Kasi ano, So ate, inis na hinagis. ayoko talaga na sa Upload.